Okay, mga kaibigan, ngayon, ang video na to ay ituturo ko kung paano gagawa ng electronic signature sa Microsoft Office. Okay, kasi yung iba hindi pa alam kung paano gagawa ng electronic signature sa Microsoft Office. Yung iba alam naman, pwede nyo gawin, pero ito sa hindi lang alam kung paano. Okay? Simulan natin. Unang-una mga kaibigan, as you can see dyan sa monitor natin is meron tayong signature. Okay? Kuha kayo ng puting papel o bond paper, tapos gamit lang yung ballpen, then sulat nyo yung signature ninyo. Then picturean nyo lang, walang problema kahit picturean nyo lang yung signature ninyo. Then after nyo mapicturean gamit yung cellphone, pwede nyo ilagay sa computer ninyo, sa laptop ninyo ang picture tulad nito sa akin. Okay, I have here my signature na ginawa ko sa akin, sa sinulat ko sa papel. Then pinicturean, lagay ko sa computer. This would be my signature. Then after that, lagay natin, example, sa amin mga guro, required kami if we are working from home, the individual work week accomplishment report. Okay, then electronic din yung pag-submit natin through messenger siguro sa mga heads ninyo. Then meron dyan pangalan natin, then if we will submit, parang may kulang, di ba? O hindi siya valid kasi, or may kulang kasi wala tayong signature. Pwede natin yan lagyan ng signature. Unang-una, balikan natin yung picture, then open yung picture, then right click copy, then tapos dito tayo sa ating Microsoft Office ito, then Control V lang po mga kaibigan, Control V para ma-paste natin yung picture. Okay, balik mo na kasi dito tayo sa labas. Okay, Control V, ito na yung picture natin mga kaibigan. I-click natin yung picture, then punta tayo dito sa format, kuha nyo format, then crop. Let's crop this picture na tamang tama na yung signature na lang ang matitira. Okay, kung mabilis yung computer ninyo mga kaibigan, mabilis rin ito. Kung katulad sa computer ko, luma na, talagang matagal-tagal. Okay, kasi mahina na yung computer ko. Then nakrap na natin yung signature, then enter. Yan, signature na lang matitira. Then click ulit, ito siya na portion. Then layout option, syempre nasa sa ibabaw ng ating pangalan, instead na behind text, in front of text. Okay, in front of text. Yan, nasa in front of text, pero nasasapawan, diba? Kasi nasa harap yung picture. Ang gagawin natin, yung signature na lang makikita, then makikita rin yung pangalan natin. Gagawin natin mga kaibigan is, dito na tayo sa format, then dito tayo sa corrections, adjust natin yung ito, picture correction option. Ang sharpness mga kaibigan, sharpness, okay, ang sharpness ay gagawin nating 100. Yan, nakikita niyo 100, parang highlighted siya. Tapos ang brightness, depende na yan sa inyo mga kaibigan, i-adjust niyo, pwedeng 40. Yan, pwede na yan. Pwede ring 30. Yan sa inyo, as long as puti lang yung background. Ito siya, puti. Okay? Nasa inyo yan. Pwede ring 50. Yan. Pwede ring 30. Walang problema. Nasa inyo yan. Okay?
brightness, sharpness is 100, then brightness is 30. Ayan na po. Yan na po ang signature natin. White na yung background. Basta sa white bond paper lang din kayo susulat. Wala na ibang kulay lalabas dyan. Okay? Then, tapos, kasi white na yung background natin, dito tayo sa color. Click pa rin yan. Then, dito tayo sa color. Then, set transparent color. Click natin, set transparent color. Nakikita nyo yung cursor. Ayan ang cursor natin. I-click lang natin sa white na portion ng ating picture na signature. Click. Ayan. Naging transparent na siya. Then, only your picture your signature ang makikita. Then, makikita na rin yung ating name. Then, ito na. Adjust nyo na lang yung picture niyo. Then, para ipatong sa inyong pangalan. Tapos, kasi nga, mas malaki itong signature kaysa pangalan, adjust natin. Isang tips lang mga kaibigan, kapag mag-adjust tayo ng picture, lalo na dito sa Microsoft Office, huwag tayo dito sa ibabaw na portion. Kasi kung dito tayo mag-a-adjust, magdi-distort o may iba yung dimension ng ating signature. Okay, balik natin. Huwag rin dito tayo sa gilid. Pwede sa right or sa left. Kapag dito tayo, mag-iiba rin siya. Okay? Ang gagawin natin mga kaibigan, dito tayo sa corner. Kahit saan corner yan, dyan sa 4 na corner. Dyan tayo mag-click, hindi siya mag-change. Okay, same output pa rin yung signature. Adjust lang tayo mga kaibigan, and that would be our signature. Okay, meron na tayong electronic signature. Ayan. Okay, enter lang. Meron na tayong electronic signature sa Microsoft Office. Okay, I hope nga nakatulong ako sa inyo kung paano gagawa ng electronic signature. Okay. Tapos, baka yung iba is magdadalawang isip sa pag-submit dito sa opisina o sa mga heads ninyo, kasi yung signature ay gagamitin ng iba. Copy-paste lang yung signature, click, then copy-paste sa iba naman, then gagawa ng ibang documents gamit yung signature ninyo. Wag, mga kaibigan, ang gagawin ninyo sa pag-submit ng files, para yung heads ay hindi na rin siya ma-edit, dito tayo sa files, then save as. Paglagay natin, dito tayo sa desktop. Ayan mga kaibigan, individual work week accomplishment report with signature. Okay, ayan na, with signature. Then, save as type. Nakasulat dyan, Word document. I-change natin ang Word document to PDF. Para hindi talaga ma-edit. PDF, di ba, mahirap i-edit. Okay? Naka-PDF o. This file is in use by another application or user. Gagawa na lang tayo ng ibang name. E-signature. Okay? Then, PDF file. Save. Ayun. Kung ayan na mga kaibigan, naka PDF file na. Kahit anong edit dyan, hindi na yan ma-edit ng iba. Hindi nila makakopya yung signature ninyo. Okay? I hope